Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, nandito kami sa may JE Resort for ano? For ano ba? For research document. Ganyan kami namin sa school. Kailangan namin sa final. Kasama ko silang 4. Hindi mo kaya, mayaman kami, 4 lang kami mag-outing. Ganun kami kayaman. Shoutout sa mga grupo namin hindi nag-respond. Baka naman. Saan tayo magka-cottage? Uy, dito yung entrance eh. Ano mo na, pagdokterin mo muna siya. Hello guys. Papakita ko yan yung mamaya yung JE. Ako sinusundan niya. Ewan ko sa kanya. Ano ko eh. Wala kang na-receive ba ate? May pagkain naman pala din eh. Tara. This is Gail. So, di ba ang ganda ni Gail? Hindi nyo kaya. Hindi ka na kilala na ako'y malaya pa. Yan. Joanna and Ate Novi. Walang gaanong tao ngayon. Busy po daw. Ibigin at isubo. And don't forget to subscribe and click the notification bell. Mahaba ka ang pagsasamahan hanggang anong oras tayo? Hanggang anong oras daw? 10? Sino ang ibig? For the documentation purposes. Nag-video lang ata ako, nag-video din. Magpa-vlog kasi kami. Saan tayo cottage? Yan. Taray! Oo, hindi nyo kaya. Nakaka-cottage pa kami ngayon. Wala sa plano ito ba, mag-cottage? Wala sa cottage. Ay, nako. Pag wala sa plano, natutuloy. Ito lang ang pinaka-suitable. Ayan, dito ko na maligo, may masarap. Ito pinaka-suitable. Ay, Ito yung pinaka-suitable na ano. mamaya mag-aan tayo, mag-time lapse. Kami, gutom. Kaya gutom kami, wala kaming pagkain din eh. Swimming lang talaga. Papalit ka ba, Novi? Paano yun? Ha? Bukas tatabi natin kay ate yung ano. Sabihan natin. Kami mo eh. Yun guys, ito kami. O, di ba? Ganda-gandahan kami. Naka-ready ako sa outfit. Sando lang. Naka-ready. Pero nag-outing pa tayo si Novi, ano pa din. O, documentation na natin na video. Hindi nyo kaya, o, nag-video lang kami. Yun, maguntuhan muna tayo. Alam nyo ba ang usapan lang is magda-document, pero nauwi sa swimming, wala tayong black, sunblock. Negro tayo mamaya nito. Sorry naman, may patubig, wala naman kami pagkain. Wala kami lahat. For documentation lang po kami din. Yun, mamaya papakita ko sa inyo lahat ng view. Magbabalik ako. Yun guys, nadagdagan kami ng isa. Dumating si Justin. Wala na yata. May dadating pa ba? May dadating pa? May dumating pa na. Okay lang kami nagsundi ng katao na.
sila dyan, Noy. Wait lang, ba't mo natanggalin? Ay, sila. Magre-release kasi kami. Nakata muna kami pag dinililyo. Nice, sir! Ayaw ko na, time check nga eh. Time check! Sana ako may time check. Time check daw. Yabang mo naman. Yan, update namin kayo mamaya ulit. Go. Yun na. Time lapse na lang kaya para maganda. Okay lang ito si Dahil Edith. nandito tayo sa swimming ngayon naman, mag-usap tayo ng medyo seryoso para mas makakaano. Okay, mag-usap ako muna. Ano ba dapat sasabihin? Wala na si ano, naka-out na. So ayun, yung tawag ito, yung dinadala mo sa buhay na pinigit mo ba't ka pa nagpapatuloy ka, alam mo na medyo nahihirapan ka, di ba? Sa ngayon, sa era natin, mga Gen Z. Mapapaamin kayo niya ni Justin. Gen Z, maraming Sa ganun ako napaamin ni Justin eh. Maraming, Balik ako ha! Balik ako bukas. kahit konting konting makita sa social media yun, nalulungkot hindi sinusulit yung mga meron na sandali na meron tayo dito. Iniisip nila agad yung advance. So yun, pwede natin ma-advance sa Bless kanila mo din namin siguro. si Kiriaw, Ikaw ha? nasa vlog na, lagyan mo sa vlog na ano, ganun. Habang meron tayong buhay, tuloy-tuloy lang. At huwag nito, konting kasiyahan, bigay lang natin yung buhay. Ganun lang guys. Guys, Wala ganun lang. gagawin tayo sa mga Pahin ng mga inang maglato. Kasi ang ano, Sa ganyan kayo napaamin ni Justin. Sa ganyan ako napaamin. Dito na. kasi kapag hindi ka lumaban sa buhay, ikaw ang magiging talo. Para sa akin. Kaya ako lumalaban pa hanggang ngayon. Ay, sino? Ano? Ano pa? Wala lang. Tinukan na lang natin para meron masabi sa vlog. Di ba natanong natin kung bakit sa lumalaban sa buhay? Lumalaban? Oo. Sino ang nagiging dahilan ng paglaban mo sa buhay? Kung inakala ko. Ako ang pangalan. Medyo ano tayo, no? Pag ikaw ang pangalan, medyo kailangan, ano, Masyado na sinaseryoso ang dalawa. Yung pinag-usapan na malalim na, iba talaga nagagawa ng
nila, Jean, charot. Tubig lang Oh. yun lang nga. Tubig. Ano masasabi mo sa vlog ni John Lloyd? What's up mga kalakad? Ay, gagi daw tulas. What's up mga kalakad daw? Ayun mga kalakad. Oh, meron na akong tagline. Meron tayo isang kasama dito, Gagagawa. Manano. Magiging talaga ng kalakad. Ang sakit, ba't talaga babae mapanakit, no? Oo nga, tama, tama. Lahat may mga reaksyon Tama, pag, tama. pag, Tama. Ay, aray. pag masaya, nakakampas. Tagline ka Pag na. malungkot, nakakampas. Hindi mo maintindihan talaga yung ugali ng mga babae kahit O kayo. dahil sa meron tayong tagline, what's up mga kalakad? Welcome to my channel. Diretso lang sa lakad. Lakad sa Diretso na buhay. sa lakad sa buhay. Oh, lakad sa buhay. Lakad sa buhay. Tagline ka na, may tagline ka na. Lakad sa buhay. What's up mga kalakad? Ituloy lang ang lakad. Patuloy lang ang paglalakbay, mga lakad. Patuloy. Oo nga, isipin natin si Lloyd. Ayun nga, maganda nga yun. Mga kalakad, tuloy lang sa paglakbay. Diba? Lalakad, lakbay. Oh, pari. Connected. Basta connected. What's up mga kalakad? Huwag yung WhatsApp kasi merong ano eh. May WhatsApp na eh. Mabuhay. Mabuhay mga Mabuhay, kalakad. Philippines! Pahingi kami. Tuwing kami walang pagkain guys. Pasaudin nyo na ako sa YouTube. sabi ni Chow, hindi nilaki daw ng tinawag niya. Sila? Sally Endel. Uy! Sasaurin mo Uwi rin na! yan. Uwi na! Uwi na! Hoy, tanggalin mo muna to. Ilagay mo muna doon. Okay na! Magbabalik kami guys. Papayag ako! Sige nga guys, don't forget to subscribe and to the notification dahil pauwi na rin kami. Yung mga kasama ko, nag-stream ko sila yung iba. Pero eto kami pauwi na. Yun guys, shoutout sa lahat. Yun, paalam. Sa susunod na vlog. Bye-bye.